Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita Tanya Chinita. May feelings ako kay Leia. Kahit in a relationship na ako. Ganyan naman ang mga lalaki. Pinasa na lang yung caption eh. Feel good morning, call and tits. Ako po pala si Jason. Ng Sangandaan. Ang katas ko po ay tungkol kay Leia. Pero promise, magkaibigan lang po kami. Close lang. Parehas po kaming in a relationship. May girlfriend na po ako. Nagtatrabaho sa isang BPO company. Kaya po, hindi masyadong nagtatagpo yung schedules namin. Ang boyfriend naman po ni Leia ay isang Malaysian. Dati po kasi siyang OFW doon. Minsan, nagkikita-kita kami magkakaibigan. At tinutukso nila kami sa isa't isa. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Kaya nga. Diba? Ba't di na lang kayong dalawa? Oh, bagay na bagay kaya kayo. Uy, Isang may- plant, isang zombie. Uy, ano Grabe talaga to si... Alam nyo- may boyfriend yan, no? O kumusta na kayo ni, anong boyfriend mo, si Raman, yung Malaysian? Kumusta kayo? Okay na okay kami. Tsaka yun nga, may plan nga kami, di ba, January nga. Mga March, baka sunduin niya ako. Tapos punta kami sa... Mag-tour kami. Tour niya ako. So yun. Mars, may yung balak niyang dito na talaga siya for good sa Philippines? Oo. Wow, congrats mo. Sayang. Ganun niya ako. Alam mo, ganda ang puhunan. Sayang naman, wala ka ng Bakit? chance, Jason. Uy, may Siyempre, girlfriend ako, no? alam mo yun, wag nga kayo mang demonyo. Kasi in a relationship na rin yan si Jason, no? Dinidemonyo yan. Okay in naman a kami ni relationship Miles. na yan, Hindi lang kami masyado nagkikita kasi nga, alam nyo naman sa BPO, uwi niya, 7 a.m. So, pag day off Oo. niya, minsan gusto niya lang din matulog. Pero bibigyan ko lang. Pag mahal mo naman, di ba, iintindihan mo, syempre, kaysa magutom kayo, no? Ay, hindi. Dapat may chance talaga. Dapat may ganyan. May? Ganyan, palakpak. Kasi, di ba? Bakit? Oh, Ano, bakit? alam naman ni Jason yan. Kayang-kaya ni Jason, alam mo, intindihin mo yung girlfriend mo. Syempre, no? Oo naman. Natrabaho siya. Unless, magdoble trabaho ka, tapos patigilin mo siya para may ganyan kayo. Oo nga, Kaya galing mo nga. talaga, ma. Ba't kayo ganun yung tunog sa inyo?
Bakit Sabi ko eh. Iba yung tunog sa'yo! Kung talaga! Ano yung gano'n? Eh, ayun sa'yo, Trixie. Saan yung pinasok? Hindi kasi kumakain kami, di ba? Naglalaro tayo ng bahay-bahayan, gano'n. O, kain ka na, Oo. yung mga dahon-dahon. Niluluto natin sa lata, di ba? Ganyan, ano. Hindi Pero, well, good luck sa inyo ni Raman. Sana nga. Well, kung ayaw na Thank you. ayaw ni Raman sa'yo, may Jason pa naman dito. Hoy, ang ginijinx nyo na, alam nyo, kaya ayoko magsabi sa inyo ng love life ko, ng relationship ko, ganyan, ginijinx nyo, nagbabad influence kayo. Buti na lang si Jason, yung mga Jason loyal yan eh. O diba, si Asian Pacboy, pangalan yun Jason eh. Diba? Ay, kaya pala loyal yan siya. Oo. Nakita ko yan sa one time sa may Caloocan. Talaga, si Abay, Asian Pacboy. Oo, sa may SM Caloocan. Hindi siya Pacboy Hindi, pangalan lang naman niya yun. Siyempre vlogger. Oh, di ba? Crush na crush ko yan. Kaso nung nakita ko siya sa may SM Caloocan kasi May kasama. Hindi, may mga blue girls doon. Ay, may blue girls, mga taga Suzuki. Oo, kaya hindi na ako okay lang. nakalapit. So yun, Jason, ayusin mo yan, no? Ano, mag-inom tayo, wag nga yung relationship. Ikaw, Trixie. Wag niyo na akong ano yun. Si Adonis, ayan. Adonis. Yan nung- Pangalan pa lang, sumasayaw na. Hi! Sige, happy-happy lang Jay, tayo, nakain no? na tayo. Kayo talaga. Pero, my turn to win some. Talaga pong magkaibigan lang kami ni Lea Colantits. Pero, yung totoo ano? may gusto ako sa kanya. Pero syempre nakakahiya naman pong umamin may girlfriend ako, may boyfriend din yung tao. Kaya tinatago ko na lang sa sarili ko. Hanggang sa nagkalabuan po kami ng girlfriend ko, dahil nalaman ko po, may mga patama na siya sa kanya mga pinopost na stories, my day, sa social media, at kinonfirm mismo ng isa sa mga kaibigan namin na may ibang lalaki nga siya doon sa kanyang workplace. At ayaw niya akong kausapin at harapin. Salamat pumunta ka. Oo naman, ano ka ba? Uy. Kasi wala naman akong ginagawa Eh, yun nga siguro yung dahilan, wala kang ginagawa. Di, nag-effort naman ako. Siya naman yung ayaw, yung pala. Ayaw na niya ako mag-effort kasi may iba nang nag-effort sa kanya. Napaka-unfair mo, Miles. Nakapin nga kita, okay lang yan. Gusto mo magkita-kita tayo magtotrop? Iyakap niya ako. Magkita-kita tayo mga tropa mamaya? Ha? Okay lang Chat- naman. chat ko sila. Di, wag na, wag na. Ano ba yan? Nag-iba yung boses. Wag na silang i-chat. Okay lang, makakantsawan lang ako ulit nun. Okay na yan, nandyan ka. Masaya na ako. Kahit ikaw lang. Kahit wala na sila, okay lang yan. Basta nandyan ka. Sure ka? Kasi pwede ko naman tawagan sila, teka, idadial Ano, ko. wag na nga, wag na. Okay na tayo. Okay na. Thank you talaga, sige. sinamahan mo. O sige, ganito na lang. Saan mo gusto pang magpunta para kahit papano? Sure ka. Di. Para kahit papano, ma-ease yung nararamdaman mong sakit. Hindi nga, seryoso. Mano tayo sine? Ano pa ba? Sine. Luma na yung Ayoko. sine. Gusto mo magpahinga Masyado Pahinga? Sige, may alam ako. May discount card ako dito. Sure ka? Oo, pahinga. Sige. Hindi naman na, alam mo, Sige. open-minded naman ako sa ganyan. Sige, Tara agad. na, tara O na. sige, let's go.
Dito pala yun. Mm-mm. Ba't may discount card ka dito? Kasi yung tito ko, si Tito Carl, ano yun, mahilig yung magpunta sa mga ganito. Binibigyan niya kami pag Pasko, mga pamangkin niya ng discount card. Meron din Regalo ako niya. niyan. Meron Bigay din. ng tita Eileen ko. Mahilig din yun dun. Talaga? Di sana doon na lang tayo. Hindi, nauna ka na O bakit ang dami ng cross-out niya nagamit na? Sino na? Siya gumamit ito. Mm, Oo, si tita Eileen gumamit ito. ano? Sakit ang ulo ko. Mm. Aray, Bakit ka nang kikis? Pahinga. Hoy, baka pinag-iisipan mo ko ng ako in a relationship. Wala tong ibig sabihin na dinadamayan kita. Tropa tayo, ha? Sinasabi ko akala na ko Ay, di, sorry. Wala. Hoy, Sayang, akala ko pwede. binibigyan mo ng mali siya yung ginagawa ko sa'yo. Tara na, mag-out na tayo. Ayoko ng ganyan. Ay, hindi. Binigyan mo ng Hindi, mali siya sayang yung, naman. Dito na lang yung tayo. pagmamalasakit Pahinga ko sa'yo. na. Hindi na, manonood na lang tayo TV. Sige na, sorry Pahinga na. ka, magtulog ka. Ako mag-work ako. Kailangan ako submit today. Sige na. Sige na, sorry na. Pasensya ka na. Oh. Wala pong nangyari, Colantits. Promise. Loyal po si Leia eh. Kaya yun yung gusto ko sa kanya. Hindi siya tulad nung ex ko na si Miles. Kaya pala, ayaw na akong pasunduin kasi may iba na sumusundo. Pero going back, alam ko naman na mahal din ni Miles, mahal din ni Leia ang kanyang boyfriend na Malaysian na si Raman. Pero one day, sorry, late ko na-receive yung message mo kasi may meeting eh. Nagpa-meeting si Boss Duke eh. Tsaka, ba't ang lungkot-lungkot mo? Uy, okay ka lang? Umiyak. Hindi na umiyak. Ikaw umiiyak? Umiiyak ka na nga eh. Ano nangyari sa'yo? Pareho kayo mga lalaki naman. Uy, huwag mo naman akong idamay din mo si Milot. Yun, si Joel, yun, sila yun. Si Harry. Ay, si Alonso. Pero ako hindi ako ganun. Si Ronald, yun, sila yun. Ano nangyari? Okay ka lang? Si Raman kasi. Sorry may sasabi ako ng personal problem ko sa'yo. Ano nangyari? Hindi. sabi niya, dito na lang siya for good. Nagbago eh. Parang may something, parang biglang may shift eh. Ayaw niya dito. Ayaw niya sa Pinas? Akala ko ba okay na kayo? O ikaw ang pupuntang Malaysia? Siya daw. Siya daw yung for good dito, pero dapat magtutour na kami, pero kinancel niya lahat. Ewan ko, biglang may nagbago. Inaisip ko tuloy pa, baka meron na siyang bago. Gag. Wala yung taong yun eh. Sorry, pasensya ka na. Balik ka dito. Shh, huwag ka na umiyak. Dito lang ako. Thank you. Thank you, Jason.
Yun po, di na rin natuloy yung Malaysian. Nagkahiwalay din sila ni Leia. At ayaw ko naman po siyang madaliin, Col and Tits. Alam kong ayaw rin mag-entertain ni Leia kasi fresh pa po yung sugat. Kaya hinintay ko po siya hanggang sa maging ready po siya. At makalipas po ang halos 6 na buwan, mismong sa araw ng kanyang kaarawan, Happy birthday! Teka lang, meron akong regalo sa'yo. Dali, ayan na. Nag-ready ka. Ayan. Ayan, may Regalo. Ayan, may regalo. Dali lang. Halika kayo. Pasok kayo, bigay nyo. May pa-birthday ako sa'yo. Ayan. Okay. Oo. Thank you. Happy birthday. Nagdadrama lang eh. Oh, Thank you. Paano ko madlip? Happy birthday. Thank Ayan. you, Jason. Oh, Thank blow you, na, blow. Charm. Thank you, Ate Guy. Blow job. Hoy! Ako yung waiter. Head waiter. Thank Ayan. you. Thank you. Dito na lang yan. Dito na lang po yan. Ako Thank na, you. Ate Guy. Thank you, Ate Guy. Thank you, Charm. Grabe, Thank kinuntsaba mo pa yung mga kaibigan Oo. natin. Thank Salamat, you. Mars. Salamat. Ay, Mars, ako bumili niyan lahat. Pero pera ni Jason. Yan, pera nila. Jason, nag-abala ka pa. Nagambag-ambag Salamat. kami. Happy birthday. Kanino talaga? Sa iba. Basta, para sa yan. Happy birthday. O, ano na? May chance na ba ako? Dahil... Ano? Nang ano ka, nang Hindi naman kita... checkmate ka. Bakit? Na-checkmate na ba? Asan yung pera? Joke Ayan. lang. Ayan. May message pa mamaya. Oh, Bibigay sige. ko. Ano na? Ano ba yung tanong? Pwede na bang maging tayo? Ano? Okay. Say yes. Handa ka na? Ayaw mo ba? Oo. Okay, hindi pa ganito ka pa. Ikaw Happy talaga. Thank you. Well, I won't give up on